Uy, mga foreigners, oh. Uy, mga foreigners. Uy. Uy, foreigners talaga. Uy, grabe. Uy, mga foreigners. Tag 500, 800, 800, 950, walang bantay. Uy, naaday ka bantay. Naaday ka bantay, Davis. Intro ka po. What's up everybody, what's up? Yo, what's up everybody, what's up na naman ulit sa inyo lahat. So ngayon nandito kami sa Konoha Village. Ito talaga yung tunay na Konoha. Diba? Sino ba yung babae? Yeah, right. Bahay ni Naruto. Hinahanap ko ngayon si Sino hinahanap mo? Sasuke. Sasuke? Uy, mga tourist oh. Ang yayaman ng mga tourist. Uy, Ano ka dyan? uy, parang ano. Si Kung Mortal Kombat. Dapat flex mo coach. Flex mo yung mga muscles mo. Flex? Oh, flex. Ganun ba? Oh. Wow. Flex ko rin dyan ko. Yung galing ko di ikisa na mo flex. Flex mo na sa'yo. Uy, inom tayo. Apoy din. Uy, walang bayad to, pero maglagay ka lang ng donasyon dito. Bayad na rin yun. Oo, walang bayad, pero may donasyon. Ano naman? Hugasan, tapos kung paano uminom ng tubig. Tutorials kung paano uminom ng tubig. Hindi ba lang? Kaya no? spicy yung Picture, bigyan mo nun. Lasa ng tubig talaga. Lasa ng tubig? Oh, lasa Kakaiba pala. Kakaiba pala kasi lasa ng Kakaiba yung lasa. Lasang tubig. Lasang tubig ba? Lasang tubig, no? Kasama, dito lang yung tubig. Sarap yung tubig. Ito din, no? Tignan natin, pilipin natin. Grabe. Dapat siguro tayo na ano, 100. Para malaman nila na nagbigay talaga. Yan. Kubaw. Ano nila eh? Para Yunong. Akala niya totoo na sasakay ka. Akala niya totoo na sasakay ka. Tumigil talaga eh. kala ko tumigil daw. Ito yung pinakamatandang bridge na gawa sa kahoy. Anong hinahanap natin ko po? Anong hinahanap natin dito? Ako pagkain. Pagkain. Oo. Yung masarap na pagkain. Yung hinahanap namin talaga dito yung ramen shop o yung paboritong ramen shop ni Naruto. Uy! Mase. Pasok. Pag pumasok ka, magbaw talaga, no? Oh, baw. Dapat baw. Pag pumasok ka, guys, ganun ka. Na, bago ka kakain. Ba rin chinelas? Ba naman chinelas? Uy! Show you ramen, masarap yan. Kaya tayo ng marami ni Naruto. Nire-request namin yung kinain ni Naruto. Isang tapos mo. Ano daw yung potato sa Japan? Sarap. Tawag dito, potato. Potato fry. Ah. Ha?
Sarap ba? Yung ginawa yun ito. Crispy. Boss, ano ba? Kamote. Ay, shit. Palta mo lang. Ito yung mga paborito ni Naruto. Ayan o. Tulungan mo na mag- Si Master, i-vlog si Master. Master. Ito ang spicy. Ikuman ako. Ikuman natin yung noodles. Noodles. Ito. Damihan natin. Parang hindi. Lagyan sa baw. Lagyan sa mga buhay pang. Tubig doon, masarap yung tubig doon, ma. Wow. Lasang tubig. Lasang tubig. Mars, anong reaction mo, Mars? Mano, Sobra. kadalang pa yan. Maubos tubig mo. Sarap! Nabuwa to? Nabuwa, tukol. Ay, sarap na yan. Diet yan yun. Ang lupit ng half British, kumakain ng tubig. Yung master Ay, master. Ay, magtutbi ka ba? Kumanuhan ka dyan sa ano mo, kinain mo. Magtutbi ka. Nabulunan ako. Nabulunan ka, dali. Nabulunan kasi kinain mo tubig. Toreso tayo nakainin mo legs. Ay, hashis ka. Nagarashi. Uy, paano may hashis? Sukashi. Tilaan mo na yan. Tilaan mo. Tilaan. Galing mo, tata. Wow! Ano, dito muna, dito muna. Hindi kasi ano. Wow! Hindi, wala pang kain si ano, si coach. Okay, itadakimasu! Sa, ano, may noon. Sa Pilipinas, ginagamit to pang luto dito. Ginagamit pang kain. Luwag. Luwag, oo. No? 199. Ito naman. Kanina, ramen. Ngayon, Nakakain na natin ng ramen ngayon. Mag-ice cream na naman tayo. man natin yung ice cream nila. Grabe. Oy, thank you, boss. Thank you. Thank you so much. Ito. Cheers. Cheers. Ito kumain ng ice cream, guys. Dilaan mo yung pinakadulo. Grabe, ang sarap ng ice cream nila. Ang lambot ng ice cream nila. Mia, oy. Sit down. Sige ba, sa bahay niya, sige ba yan? Balik sa mga bata. Ano, okay na to, tumating? Oh, diha tanan. Nabutas eh! Grabe, ang lalim ah. Grabe, ang talim ng puwet mo, Mars. Dali. Yung mga pogi dito sa baba. Okay? Slide. Ito ko naman si sapatos. Tika muna. Check. Slide. Tereng. Gigi, tamlay. Aray. Hindi, ganito. Okay.
Photoshop. Wala, grabe. Picture sa sila diba? Grabe. Wala na. Nay. Photographer. Okay, 1, 2. 1, 2. Mga bloopers. Mga bloopers. Half British. Half British. Half British, half breed. Half bread. May half ako. Half Korean, half Hong Kong. Ano, Korekhong. Korekhong ako. Guys, ang init. Bakit ang init? Ang init. I'm so hot. I can make the devil sweat. Ay, Dapat pala picturean din natin si tatay, yung ano, yung nagluto ng ramen. Oo nga. Sama natin dito. Maghugas pa yan ng plato, tatay. maghugas. Hoy, maghugas. Busy si tatay. Maghugas pa ng plato daw. Walay forever. Walay forever. Walay forever. Oh, babanggain pa ata. Patay. Nanginan eh. Bonsi na to, gawin na. Bouncer. Daw na daw yung bouncer. Ayaw, cool. So, shoutout muna sa mga taga Yamato Boys dyan. Si Chio Choi, si Adrian, si Nyor Dennis, si Uncle Jomar. Tsaka shoutout na rin kay Ate Bridget Aliedo watching from Australia, alright? Tsaka kay Jandre Tambor, thank you. Sa mga gustong magpa-shoutout, magpadala ng NBI biodata, joke lang. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang kayo.